So what's up guys, today mag-unbox tayo ng Mi Note 10 Lite. So ito yung box ng Mi Note 10 Lite. May Mi logo dito, then may gradient effect yung text nya, Note 10 then Lite. Then dito sa baba, dito yung variant natin na 8GB of RAM and 128GB of ROM na kulay glacier white. So yan yung variant natin na inbox ngayon. Then sa right side, nakita natin yung Mi Note 10 Lite na gradient effect din. Then with easy access to the Google apps you use most. Then sa top, black, then sa left, same din sa right. So ito yung box ng Mi Note 10 Lite. Napaka-elegant, simple black kumbaga. So unbox na natin. So pag open, makikita yung phone, then makita yung initial specs, the 3D curved AMOLED display, then 5260 mAh battery. So ito yung phone, and Qualcomm Snapdragon 730G. Yun yung initial spec ng phone. Tabi muna natin. Then sa loob, natin may maliit na box saan dito yung SIM injector tool, and sa loob may warranty card, then user guide, tsaka may isang free jelly case. Normal jelly case, nothing special. Rough dito, then smooth sa likod. So then nandito yung cable na USB Type-C na. Then yung power brick, 30 watt power brick fast charger. So yan na yung laman ng box. So tabihin mo natin to. So ito na yung phone. Tignan natin. So na-unbox mo na to guys for the purpose of this video. Nilagay ko lang ulit sa box. So ito na yung phone. Tapos naka-tempered glass na din ito sa akin. Pero wala to, yung pag-unbox nito wala yung kasamang tempered glass. So ito yung phone. Tapos may carbon fiber, nalagyan ko na din ng carbon fiber. Glacier white, napakagandang kulay, may rainbow effect ang white. Ito yung quad camera, 64 Sony IMX686, quad flash, soft flash, and regular flash. Dito sa right side nakita natin yung volume rocker, power button, then SIM tray. Ito yung SIM tray. Yung SIM tray pala nito is wala siyang lalagyan ng SD card. So dual SIM lang capable ng SIM tray nito. And sa baba, kita natin yung dalawang antenna band,
Tapos 3.5mm jack, USB Type-C port, speaker grill, mic, yun lang sa baba. Then sa left side wala na tayo makita maliban sa isang antenna ba na naman. Then sa top yung noise cancellation, IR blaster, and meron mga antenna ba. So ang frame nito is aluminum. Then Gorilla Glass 5 sa back and front. So sure na hindi madaling magasgas to. So test natin ang fingerprint. Curve din yung display nyo guys, curve. Kita nyo, curve. Napakaganda. Curve. Premium look. Kita yung curve. Curve display. So AMOLED siya. Tapos naka Android 10 out of the box. Android 10 and MIUI 11. So yan lang yung phone. Naka 60Hz refresh rate, ito regular refresh rate lang. So yan yung phone. Simple, napaka mabigat siya. Dahil siguro sa battery at saka sa build, matibay yung build nito for sure. Aluminum frame din, glass back and front. So ito lang yung phone. May notch siya dito, dewdrop notch. Napaganda ng glacier white. Lalo na paglagyan nyo yung carbon fiber. So that's it for the unboxing. Thanks for watching.